my gosh. I-mix na natin. Exploding. Hey guys! Hello! Welcome again to Almost Serious channel, and it's me, it's Angie. Nandito tayo ulit sa aking segment na Kusina ni Angie. Of course, weekend na naman. So we're gonna cook again na it's something naman na common sa lahat ng bahay. Kung ikaw nagugutom at wala kang ibang makain at ito lang ang bagay na nasa iyong cabinet or cupboard. O sa tindahan. Yes, sa tindahan or ito talaga yung cravings mo. For today, we're gonna cook sisig. But healthier. Yes, healthier with tuna. Canned tuna specifically. So, super dali lang ito. Anytime na mag-craving ka sa tuna pero ayaw mo tumaba or you're on a diet, sila yun. Pwedeng-pwede to. Before we start cooking, always remember, subscribe to our channel, like our videos or comment, and always hit the notification bell para every time na meron akong bagong cooking or meron kaming bagong video sa aming channel, manonotify kayo. Okay? And of course, we are really grateful sa aming mga subscribers and viewers, kaya super thank you sa inyong lahat. Tara na! Ano nangyari sa buhok ko? Let's cook na nga lang! And we're back! So ngayon, ipapakilala na namin ang aming ingredients. First of all, ang pinaka-importante na hindi dapat mawala, ang inyong canned tuna. Okay? Kahit anong brand. Ito lang talaga yung kilala kong brand in the Philippines. Okay? Pwede isang malaki, pero kung super dami kayong kakain, dalawa. Or kung ikaw lang mag-isa, pwede yung maliit na lata. Ay, ba't dalawa? Apat lang tayo. Because we're hungry. Okay, we're hungry! Sunod, mayonnaise. Walang sisig na walang mayonnaise, except Pampanga sisig. Okay. Tapos, sunod, Savor. Pampasarap. Then, ang ating The usual. staple na pampalasa, asin, salt, and black pepper. Then, additional pampanghang cayenne pepper. Next, ang mahiwagang sibuyas. Dalawang malaki para mas marami, mas masarap. Sunod, luya at bawang. Pampaanghang siling labuyo. Cayenne Bakit pepper. dried? Kasi mas maanghang siya, mas lumalabas ang anghang niya pag dried. Pero depende na rin sa inyo kung gusto niyo fresh. Then kalamansi, pampaasim ng buhay. Charot. Eh, how ito? Yan. At ang optional, egg. Ano ba? Pwedeng Ito wala. ba egg? Ay, hindi yan. Pwedeng wala, pwedeng meron. Depende sa inyo. So, may kulang? Wala. Kompleto na. So, simulan na natin. So, after introducing, kinat ko na lahat ng ating ingredients. So, kailangan mince ang ating onion, ang ating luya, bawang, tsaka ang ating mga sili. Kailangan tad-tad para sisig talaga. Yeah. Tapos, dinrain ko na rin ang ating tuna. O, di ba kumasya sa isa? Yan, drain na yan. Kailangan as in super dry. Sa pag-i-strain, pwedeng through strainer na yung bakal na may maliliit. Pinong-pino yung strain, or pwedeng katsa. May nakita ko sa online na katsa ang ginamit para kailangan lang matanggal yung extra water or oil. Yeah, so sunod na gagawin, lutuan na. So we're here na, lulutuin na natin ang ating tuna. So, ito mainit na yung ating kawali. Tapos, gagamitan natin ng secret ingredient. Secret ingredient.
olive oil para pang prito. So, konti lang ilalagay natin. Actually, yan din yung ginagamit sa Oglio Olio tuna pasta. So, sa mga nanood hanggang sa part na to, Yes. ayan, para mas maging malasa yung tuna sisig from can. Para additional taste lang. Nalagay na natin ang ating super dry tuna. Tapos, nagdagan lang natin ng konting oil para hindi siya masunog. Marami sa lalagyan. Oh. Okay. Then, ipiprito na natin. Just until nag-golden brown din. Yes. Ipiprito natin siya hanggang sa maging golden brown siya and medyo crunchy. Tsaka yung mukha siyang dry na talaga. So, balik kayo after a few hours. Minutes lang. So, ayan guys. Medyo brownish color na yung ating tuna. So, igigilid lang muna natin siya para ma-fry natin ang ating bawang tsaka luya. So, lagyan lang natin ng oil dito. Ayan. Yan, para hindi siya masipsip agad ng tuna. Painitin natin konti. Then, lagay natin ang ating bawang. Yan. Tsaka, siluya. Kailangan dikdik ha, para hindi kayo ma-overwhelm sa lasa niya kapag kinain na mamaya. Pag hinalo natin siya. Isa lang natin konti. So, ayan. Luto na ang ating bawang tsaka luya. Oh my gosh. I-mix na natin. Exploding. So, ayan guys. Naprito na natin ang gusto ang ating tuna. Ayan. Super brown na siya. Kung kayo ay merong non-stick pan, much better. Pero itong mga itong kawali, okay lang. So, yan. Tanya naman, super brown na siya. Tsaka kumonti na siya. Lumiit. At medyo top part, yes. Kumunti na siya kasi nagtira-praso na. Tsaka kumanchi. Lahat ng piniprito nagiging konti. Yep. May sauce. Kahit tuna. So, ngayon, since luto na ating tuna, papatayin na natin yung kalan. Mahalaga na patayin niyo yung kalan bago niyo ihalo yung ibang ingredients. So, una muna, sibuyas. Sibuyasers. Mas marami, mas masarap. So, ngayon, mix na natin yan. Savor. Yan, siguro mga 1 tablespoon ng Savor. Tansyan lang. Hop. Yan. Almost 1 teaspoon ata. Oh, Yan. may alat mo. Then, Konti lang. konti asin, dash lang. Yan. Then, ang ating mahiwagang paminta. Biglang tumatapon. Oh! Yan. Tapos, cayenne pepper, konti lang. Dahil tayo may mga kasamang bata. Tsaka may Konting sili naman, di ba? hanghang lang. Pero depende sa inyo kung gaano karami. Gusto mo ba maanghang? hanghang. Okay daw, gusto lang yung todo. Konti Medyo. lang. Yan. Then, halo pa ulit natin. So, isunod natin ilagay is yung ating egg. Para kumalat na siya, bago natin ilagay ang ating mayonnaise. Yan. Dahil kailangan habang mainit yung
ating tuna Kawali. maihalo ng Egg. egg para kumalat na siya. Ayan. And for the last part, ng ating mayonnaise. Yung sili, kanya lagay na lang kasi baka mayroong di gusto yun. Yung sili, oo. Kanya-kanyang lagay, tsaka ihahalo rin natin yung iba dito after nung mayonnaise. Yan, siguro mga 2 tablespoon. Or depende rin sa inyong panlasa. Kung gaano karami. Kung mahilig kayo sa mayonnaise, hala sige, buhos nyo. And so we're done. Tapos na ang ating tuna sisig. Ito na siya. Lalagyan na lang natin ng kalamansi. Ginamit ko rito is 3 kalamansi. Konti lang para dun sa mga hilig dun sa maasim. Tsaka, you know naman, ng ating mga sisig ay merong kalamansi. Yan. Konti lang. Then, mix ng konti para kumalat. Yun. So, yummy na. Sarap na lunch. Diba? Sarap. Tikman mo to? Tikman ka. Sarap. Sarap? Oh, sarap daw. And so we're done. Thank you guys for watching till the end. And don't forget to always subscribe, like our videos, or pwede kayo mag-comment kung ano yung magiging feedback nyo sa aming video. And always click the notification bell. So, see you next week. And abangan nyo po since malapit na ang Independence Day, magkakaroon kami ng surprise na food for that day. Para lang sa araw na yon, para sa ating kalayaan.